No hands, siya butog. Hala. Kakabano! Ana, dito try natin kailan mo maida. Ay, hirap yun, ibig sabihin, hirap yung makina. Babawas ka. Pipiliin mo lang. Tulad niya. Bibigyan mo ng buhay yung silinyador. Pero nakalalay pa rin yung clutch mo sa kamay mo. Bawas. Ang hirap ng motor. Makutsi na lang ako. Oh, binibigla mo, huwag mo bibiglayin. Bawas! Bawas! Hawak ang clutch! Hala, stop ka pa pala. Hawak mo lang yung clutch dyan. Pag naggagano ng ano, hawak ka bagad ang clutch. Oo. Bago bibili-bigla yung silinyador. Bawas! Hindi, kaya yan! Oh. Diretso ka lang. Hanggang doon sa dulo. Oh. Sige. Ay, Ayun, ang hirap ito pong bubok. oh, kanan! Hindi pa sanay.
Bawasan mo, kami ada. Ito muna kayo sa bantay. Ito to. Tapos hindi sa lusong. Ubus ang gasolina natin. Dapat tingnan mo kay mama mong gasolina. Pag maghapon magarunong ka na, titingnan ko magaling ka na at makakaroon nyo ka na tayo mga. Sige, hawak lahat. Ikaw. Marunong, yan na lang madrive niya dito. Lalagyan mo na itong buhay timing. Hoy, dadaan na. Kaya kanya talaga. Dandahan, sige. Huwag ka na sumama. Huwag na dito, dumiretso ka na. Ang bilis. Champion. Yan, nagsulot pa itong dalawa na ito. Saan po dito makaan? Hmm? Yeah, galing! Dahan-dahan lang ha! Lugod! Kama ko na! Sunod tayo kaya. Ito dito. Ulit! Concentrate lang! Concentrate! Hindi makaano sa kanya? Oo. Hoy, dandahan. Tandaan lang ha, sa lusong. Huwag ka mahawak ng clutch. Hoy, dandahan. Pino! Oo, sa paa! Sige, diretso. Daniel, tot! Sige, diretso. Ay, ako, pakasin ha. Kuya! San Jose. Hoy, dandahan. Tandaan, huwag ka mahawak ng clutch. Patay dyan. Patay Pino. ka. Tandaan. Pino! Ba't matapos? Ika na. Yan! Ika tayo. Kaya na natin! Ika tayo. Tot. Ikaw, dito daw! Wala, ayaw nang tumigil. Galing na pala dito ako, sana ko. Papa! Papa, bigyan mo yung... Hawak mo ang clutch. Huwag mo kakalimutan. Sige, dahan-dahan ikaw. Papa, Sige, bitaw mo na ang clutch. Ganda lang. Huwag ka na yan. Sabay kamot sa ulo. Ganda lang ka dyan, bitaw. O, try mo daw may angkas. Hindi, pwede. Pataas yan, ti. Come on. Puno na tayo dito ay. Huwag mong bibitaw ng bigla. Ganyan lang bitaw, oh. Ganyan, oh. Ganyan lang. Ganda lang. Ganda lang bitaw kasi. Bye-bye, mapunta na kami sa nasi. Yo. Ganda lang. Yan. Yeah, good. Nakakali mabuhay. Sabi. Hindi pa apak ka. Huwag na. May dali. Mag-inaw ka na lang mamaya, bukas. Sige.
Buwelo, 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 buwelo. Mas maganda pala dito sumakay. Pero maganda rin dito. Mas mabilis. Sige. Laban niya sa karera. Ayun na, mga bihog. Huwag mo yung tatawagin dito. Ay, Gagalit yan. ay, mga bihog. Dito na lang ako. Nadilit ko na. Ay, kulo na lang. Ano na, saan na yung camera natin? Photographer ako ay. Dito sa kabila. Sige. Kaya nung mahigpit. Tuturuan ko at baka. Tuturuan ko nga. Turo nga. Ang daming nagsasalita. Bawas ka kami dyan, dahon. Sige. Kaya na yan. Ano yan? Sige. Sana all. Tayo lang ang gasolina. Isin mo. Tatlong tilapia. Oh, my business. Business. Wala, di ano. What? Tanga. Wala. Ano na? Wala. Cambio. Nandun sa cross nito. Dito na. Hindi, wala nang gasolina yan. Kain tayo na yan. Dito.